naman. Welcome to Love Lines. Lapas ko man. 1, 2, 3, 4, 5, Baka 6. isang kilo yun eh. 600 siguro. Parang mahulog. Tanggalin yung itim. Parang spinal cord niya yung itim. Natanggal ang itim. Yun ang malasa. Ano kaya yan nga? Kinain? Hindi, pinakaugat niya. Ayun, ay. Malabot lang. Handahan lang baka mamaya matuluyan. Putol. Apat na, 6 na peraso. 97. Hilot, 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 hilot. Hilot. Diretso lang. Straight na nga. Pag niluto mo yan, dadaw mo gano'n sa scrambled egg na may harina. Parang hot cake. Dadaw mo sa breadcrumbs. Diretso. Pag diniretso mo tumano, buha ka ng tubig sa tasa, wiwisikan mo siya. Wiwisi ka ng Ng tubig. nasa
Parang may spray mo lang. Kuha ka ng tasa. Habang piniprito? Oo. Little sick yun. Hindi. Para maganda siya. Konti lang naman. Hindi naman. Lalagay ko na sa rep. Pasok na sa rep. Hilot. Ano tawag dyan? Minasahing hipon. Camaron. Tempura na. Kasi yan ang style na Shangri-La. Pagka-araw ng linggo, yung boss ko, mayaman, tatawagin niya yung cook ng pag-day-off. Magpapagawa siya niya, tsaka sushi. Kaya ako marunong gumawa rin na sushi. Sa pagpwesa sa Isang itlog. Isa lang yan. pwesa lang kasi madalang. Patay na. Mix. Pang ano tong yellow line? Maganda. Lalaking hipon. Then sa siyang basang play kawan. Ang palaki pala ng hipon to. Ice cube. Para lumaki daw yung hipon. Aha, secret ingredient. Water, hipon na minasahe. Red crumbs. Doon na yan sa labas na yan. Gulong na. Parang lumagdaw. Yun ang yun. Mga pagugulong na yan. Lisa Street. Kulang ko sa mata.
Hipon. Ginagawa. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.